Quality talaga! Dalawa pa!
Good! Siete. Aglisi kayo tigit! Ano makita? Oh! Woo! Aglisi! Asawa ng mga Yan kayo! si pastor mo, hindi mga Aglisi! Aglisi! may gagawin siya dito. Maraming ba? Pero dyan, sinungaring ah. Balag ka rin doon. Ang nariyan sa mata. Mga kapusan, tata di na may dalaman mga kapag may data dyan mo. Ah, go. Game. Game.